Agoy, natumba na naman. Pusa na naman pumunta dyan. Aso. Hindi naman bagyo ngayon ang kontra. Pusa naman, pusa. Kasi meron pag isa na dry. Nasabi ko. Ito, siringit oh. Jatoy. Ito. Sa siringit eh. Jungle fever. Jungle fever pala yan. Uy, maganda. Black card din lang. Okay lang. Hindi yung natulogin natin lang. Ano? Kasi pangit mo yung bila. Saan na ba yung sinabi ko? May nakita ako nag-dry eh. Ito ba yun? Ito! Ano to? Yan. Ito nag-dry oh. Yan? Ano yan? Yan yung ano, yung gigantium yata ito. Ano ba? Oh, gigantium. Gigantium. Buhay yan oh, dyan oh. Buhay ba? Buhay ito oh. Hmm. Ito patay na. Di ba yung yan, buhay ito oh. Eh, kasi sabi ko, ano ba ito? Bakit naman nabilad? Hindi, gigantium. Yan pinuto Ang natin. init kasi ngayon guys. Ay! Bati muna ako. Hi everyone! Good morning! Patay. Nakalimutan na bumati. Eto tayo guys, hindi naman live yan. I-upload ko yan mamaya. Nandito tayo at binibisita kung ano nangyari sa mga na-propagate. Okay? Okay naman, buhay naman sila oh. Buhay naman, halika. Pakita ko sa inyo. Pasyal tayo uli. Ito yung mga cardboards. Ayan oh. Kita mo? Ang dami yan guys. Ang daming mga cardboards. Yung si Adansoni ay namamayagpag. Ayan. Ito kandidato din to eh. Ito sabi ko putulan kasi dito na lang ang may dahon. Pero pag pinutulan ito, pero ito bago to ha. Bagong sibol yung mga dahon niya oh. Ang ganda ni Adansoni ay kasi super lalaki oh, giant na, gigantic na ang mga dahon. Eh kailangan na natin i-propagate. Pag propagate natin dito siguro maraming roots eh oh, ang daming roots. So pwede nating putulan kahit hanggang dito siguro. And then yung node, in every node na may root ay i-propagate. Naku, ang dami yan hanggang dun sa baba. Ang daming nodes guys, sobra. Dami oh. Oh, nakita mo at may tumubo pang yung philodendron yan oh. Oh, may naligaw diyan. Yan. Ang ganda. So, tumubo patuloy. Ayan. At ito naman si Silver Sword Anthurium. Ayan, yung award winning natin ay nandyan, pero nasira ng grasshopper. Merong giant grasshopper na dumadalaw. Parang kumbaga regular suitor nila na dumadalaw, lagi na lang dumadalaw eh kinakain naman sila. Oh, 'di ba? Si Rugosum naman ay super ganda. Look at that. Yan. Ang kapal, parang plastic oh. Para siyang plastic, guys. Ang kapal ng ng plant na ito, sobrang kapal. Ayan, at kailangan kong punasan uli ang mga ito. Punasan ko uli. Okay? Ayan. Ay, may lawa-lawa. Oh, so meaning, may dumalaw na dyan na sutor. Sutor ang sabi ko. Ay, pati din ito. Mag-overtime ako sa pagpupunas dito, guys. Ayan, kailangan ng punasan ng mga yan. Ayan. Oh. Ayan yung bagong leaf niya. Tingnan nyo naman ang ganda ng kulay. Ano? Ang gaganda. At ito rin, kailangan kong ihiwalay na yung mga anak niya. May anak siyang isa. Isa lang? Ay, isa lang pala. Ayan. Yung mother plant nandun sa taas. Ayan guys. Oh. At yan, i-update ko kayo doon sa mga natin, mga propagated. Ito yung tinanong ko, kaya kami bumaba
Kasi hindi ko matukoy kung anong pangalan nitong na-dry kahapon nung nagdilig ako, napansin ko nag-dry ito. Hindi ko alam kung ano ito. Kaya tinanong ko siya dahil siya nag-propagate. Ang sabi niya ay yung ano raw, yung gigantium. Pero okay naman, buhay naman siya. Tingnan mo, oh. Buhay siya. Ayan. So, ang mga na-propagate natin ay eto na. Oh, pwede na namang i-propagate. Ay, nawili ka sa kapopropagate. Ayan, oh, ang dami kasing roots. Pwede. Oh, ito na yung mga anthuriums natin. Ito si Balawanum. Pwedeng i-propagate to. Tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo naman ang mga roots niya. At ito naman si Super Boom. Ayan. Ayan si Super Boom. Pwede na namang i-propagate kasi tingnan nyo, oh. Tingnan nyo naman ang roots niya. Pwede na naman. Okay, nabaliktad ako, no? Kung kailan naman mura na ang tanim, doon naman nagsisipag sa pag-propagate. Ayun. Ayun. Ngayon lang nagkaroon ng time eh. Kaya nga eh, hindi maganda yung tiyempo, hindi ko na tiyambahan yung pagmahal ng plants. Ang ganda naman ng pink. Oh, ito yung tricolor natin. Tingnan mo yung bagong leaf niya, oh. Grabe itong mga ito. Ito na yung propagated natin na Miliona Pungko. Ito na yung na trending, guys. Na trending sa Facebook na plant. Ayan. Yan yun. Huge Miliona Pungko. Ayan. At ito naman si Davidsoni ay, ayan. Ito na yung mga na-propagate natin, guys. Ito nga, hindi ko pa na-propagate to. Ayan, si green ball. Marami ng anak yan. Dami dun sa taas. Oh, dami na. Dumami na ng gusto. See that? Oh. See? Ang Angela natin, naku, ang dami na. Kita mo? At every time na pupunta ako dito, merong sumisilip at ayan, oh. May sumisilip din sa mga plants. Ayan si Marites. Ayan, at sinusundan naman ni Charm. Hey Charm. Oh, Charm. Ayan ang mga na-propagate natin, guys. Diba? Ang cute, ang gaganda. Ang gaganda. Oh, dito sa parteng to, malalaki. Ito, oh. Ito, kandidato rin sa propagation. Ito yung golden pina natin. Yan, golden. Kaya lang, nag-brown na, oh. Nag-brown siya. Ito naman si Congo, si Red Congo natin. Ay, si Birds Congo, ayan. Kailangan putulan. Ito rin si Dark Lord. Tingnan nyo, ang dami niyang roots. So, sa dami nating i-propagate. Ito rin si Golden Pina na isa. Ito si Siri. Siri ba ito? Ito ba yan si Siri? Parang si Siri. Hindi. Hybrid ito eh. Meron na siyang bunga. Bulaklak or... Ano bang tawag yan? Bulaklak or bunga? Hindi ko alam. Bulaklak pa yan, ano? Ganun na rin. Bulaklak at bunga. Ayan ang kintab ng kanyang dahon ng laki-laki. Huge. Ito naman si Red Wicks. Tingnan nyo naman ang mga dahon nila, guys. Magkakaiba. Golden Miliona, ayun. Yun na yung propagated. Ayun si propagated. Parang kailangan dagdagan yata ng rice hull. Parang walang rice hull. Ito rin si Burgundy. Kailangan din putulan. I-propagate din. Ito rin si Florida Mint. Ang lalaki ng dahon. Ayan. Ito nilagyan ko ng tubig kahapon. Yan, para mag-evaporate. Tapos ito naman si Jose Bono. Ang laki na ng dahon. Ang lalaki. Oh. Ang ganda na nila. Ayan, guys, ha. Kailangan na naman ng propagation. Okay? Kailangan propagation para sa ganun. Lalo pa silang sisigla pag ganun eh. Pag pinutulan. Naintindihan? Si Florida Beauty.
Nako, nagpasulok-sulok si Florida Beauty. No? Grabe, no? Nagpapasulok-sulok na lang. Op, si Charm. Ah. Sundan niyo yung pusa. Ang kulit. Yan kami. This morning. Bago kami alis. Mag-shower ako, bihis, then go. Lipad na naman. Okay, let's go. Okay na? Nabisita ko na yung mga napropagate natin. Ayan. At ang dami pa dun sa nursery. Yung kahapon na pinakita ko. Ganda naman ng bamboo. Bamboo ba ito? Oh, green bamboo yan. Green bamboo yata. Ay, ewan. Ayan siya guys, oh. May bunga. Ang ganda ng bunga niya, oh. Ang laki na sobra. Taas na. Ang taas. Ayan, oh. Na-touch na nga niya yung screen. Pwede pang i-propagate yan, Oh no? my God. I-propagate din natin to. Meron akong pinapagate na, pero pwede. Ayan, may anak siya, papi, oh. Oh. Tingnan mo nanganganak siya, oh. Meron pang putulin niya. Oh, kailangan. Para dumami ito ba? Ayan nga, padamihin natin. Ang ganda ng bunga, oh. See? Nag-brown na lang yung iba. Yung na-propagate ng lakay ko, meron na pala si bamboo. Ito yun si green bamboo. Ang ganda. Oh, see? Oh, ayan naman si Ludovia. Si Ludovia ay may anak. Wow, dalawa pa. Ahaha. Tatlo, oh. Meron Saan? maliit yun, oh. Ay, oo nga. Meron pang maliit na maliit. Allah. Ay, ang ganda. Ito na nga yung na-propagate no, no? Malaki na. 1, 2, 3, Buhay na buhay. 4. Dami. Oo, 5, buhay na 5, buhay yung 5. Natakpan na. Ludovia. Naku, natakpan na. Natakpan na yung mga ludubyo. Ang daming Ludovia dito, guys. 5 na babies. Tatakpan Bakit si Banana Blossoms? Nahulog dyan. Ay, natumba na. I-propagate na rin. Tingnan mo si Banana Blossoms, oh. Ang ugat niya, ang dami. Haha, putulin ka rin. Putulin ka rin. Si Banana Blossoms. At dumami na ang Ludovia. I'm so happy. Si Mother Silver Sword ay nanganak na rin na naman. Okay. Hala, sige, panganak. Panganak ng panganak. Ngayon na nagmura ang mga tanim, ay doon nag-anak ng nag-anak. John Stoney natin, nagtago si John Stoney ay. Buti naman, para hindi ka mapahamak, paanakin din kita. Ayan si John Stoney ay, parang arrowhead, no? Yung arrowhead na ano, alocasia. Ay, naku. Burley marks. Ayan, burley marks. At dito sa nursery natin sa... Eto nga, nagyelo na ang ano, dahon. Ala, si Clagiverum, pinapatay na. Nandun siya sa kabilang pot. Ala, teka. Ito yung sinasabi ko kahapon na dapat asikasuhin ko agad. Nawalan ako ng time. Ito guys, dalawang stick, dalawang pot. Ayan oh. Magkasalubong. Ito yung stick dapat ng Clagiverum eh. Kinuberan na ng ano. Ano nang tawag nitong tanim na ito? Oh, kapal. Ito si Clagiverum ay nakakaawa na. Kaya sabi ko mauna muna ito. Hayaan mo. I-ano natin to. I-repat natin. Nakakaawa eh. Diyos ko. Tingnan nyo, ang daming hindi na asikasong mga rare plants. See? Ang dami, tapos si Bronze din. Kailangan natin si Kusuhin. Tingnan mo naman itsura niya. Ang dami ng anak. O, si Bronze. Homalomena Bronze. At ito naman, yan nga sabi ko, ang dami nilang visitor, sutor. Kinain ng dahon ni Jose Bono at naman maluktot na. See that? Di bale. Magkakaroon din tayo ng time. Maasikaso din kayo. Okay? Ayan, sunod na kayo, ha? Ito naman, may anak ba? May anak ka ba?
Meron si Portey. Yes, si Portey. Merong anak. Ayan. Very good, very good, very good. Okay. Paalam na ako guys. Yun lang muna today. Kasi maraming lakad. Dami naming lakad today. Kasi ang daming asikasuhin. Ha? Trabaho muna tayo. Paningka kayo sa ta. And then, balik na naman dito pag may time. Okay? So, bye-bye. See you on the next video guys. Next time na ako magpaganda. Hayaan nyo na muna mukhang yan. Di bale, healthy naman tayo today. At thank you Lord God. At function naman lahat ng parts ng body and face. Okay? So, bye-bye. See you. Love you guys.